Isang magandang topic na naman mga boss ang i-discuss natin sa video natin ito. Ito this time mga boss, no? Important points in beam design na mga boss, or important points in beam structural design. Ito pong idea tungkol sa pag-i-structural design mga boss, no? Kasi in the future magma-manual structural design tayo ng mga beam, column, footing, slab at iba pa, no? Siya nga pala mga boss, meron na po pala tayong mahigit 400 na videos, no? Sana po panoorin nyo yung mga video yan at libre rin po kayong i-share yan sa mga kamag-anak nyo, kaibigan, para kahit paano matuto rin sila. At bago pala tayo mag-umpisa mga boss, pindutin muna yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisa na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, dito sa important points in beam design or beam structural design, no? Etong types of beam to design. Halimbawa mga boss, merong simply supported beam, one end continuous beam, both end continuous beam, cantilever beam at iba pa, no? Meron ding mga beam na steel beam mga boss, no? Meron ding beam na kahoy. Kaya kailangan alam natin yung mga uri ng beam na yan mga boss na dinidesign natin, no? Kasi iba-ibang beam mga boss, iba-ibang way, no, ng pagdidesign yan. Sa pangalawa mga boss, determine the size of beam, no? Alamin muna natin mga boss kung mag-structural design tayo, yung haba, yung lalim ng biga at saka yung lapad ng biga, no? Usually naman mga boss, given naman yung haba ng biga, no? Tapos pag given yung haba ng biga mga boss, merong formula na gagamitin. Mako-compute yung lalim ng biga o yung depth ng biga mga boss. Pagkatapos nun, mako-compute na rin yung width ng beam, no? Actually, meron akong isang video mga boss, kino-compute natin yung depth at saka yung width ng beam. Sana panoorin nyo yung video na yun mga boss para malaman nyo rin, no? Sa pangatlo mga boss, kailangan alam din natin mga boss kung ano yung mga load na binibit-bit ng biga, no? Kung dead load man yan, live load, superimposed dead load at kung ano-ano pang mga load, no, na bit-bit ng biga. Importante yan mga boss kasi bumabase dyan yung dami ng bakal, no? Siyempre pag maraming load dyan, maraming bakal na gagamitin, no? Okay, punta naman tayo sa susunod na topic mga boss. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa pang-apat, determine the shear force in beam, no, to calculate stirrups. Tama yan mga boss, kailangan alamin muna natin, no, kung ano yung shear force, no, na dala-dala ng biga, no. Kailangan gumawa tayo ng shear diagram, no. At kailangan makuha natin, usually ang ginagamit is yung maximum shear, no, para ma-compute yung spacing ng stirrups, yung taba ng stirrups, no, yung shear force ang nagiging guide, no. Sa panglima mga boss, no, yung alamin natin yung bending moment, no? Kailangan gumawa tayo ng bending moment diagram, no? Yung maximum bending moment, yun yung karaniwang ginagamit para ma-compute yung main bar reinforcement o yung longitudinal bar, yung mahabang bakal na ito, no? Yung pang-anim mga boss, kailangan nating malaman na yung main bar minimum size is 12 mm diameter, no? And then yung minimum size ng stirrups is 10 mm diameter. Ayun yung pang-anim. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa pang-pito, main bar maximum spacing is the least of 6 times diameter ng bar or 150 mm, no? 6 inches, no? And for stirrups is effective depth divided by 2 is the maximum spacing. Ayan mga boss. Actually, meron akong mga video niyan mga boss. Computation yan. Sana panoorin nyo yung video nyan, no? Basta ang alam natin mga boss, piliin lang natin kung alin yung mas malapit, no, sa dalawa, 6 times diameter ng bar or 150 mm, no? Ngayon sa stirrups, effective depth divided by 2. Meron ding computation ito mga boss, no, yung effective depth divided by 2, no? Para malaman nyo rin yung maximum spacing ng anilyo, no? Panoorin nyo yung video kong yun mga boss, no? Sa pangwalo mga boss, the rebar minimum concrete cover in beam is 40 mm. O, tama po yun, no? Kailangan 40 mm yung pinaka manipis na concrete cover ng mga bakal sa biga. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin,
Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.